Ate, magandang hapon po. Pwede naman kita pa. Ate, ano ngayong... Kung ayaw mo. Kailan ka pa kasi nagpagamot dito? 2023. Year 2023. March. I-pre-order na lang kita. Bali, nung unang pasok nyo po, unang punta nyo dito, hindi ka nakakalakad ng maayos. Paano po ba yung lakad nyo, tay? Try mo nga, ate. I-demo nyo nga po, ate, kung paano yung lakad nyo. Yan, ganyan na ganyan yung lakad nyo po. Ngayon, ate, ano na yung lakad mo ngayon, te? Ano tay? Wala pang bisita. Yan. Huwag ka muna mag-practice. Ayos na. Pabalik, ate. Maayos na. Ang sakit nyo po, ate, ay dislocation hips, Parkinson, sciatica nerves po. Yun, sciatica nerves. Ngayon, ate, ayos na ang pakiramdam mo. Okay na, okay na. Kailangan ko ng... Graduate ka na raw, sabi niya po. Kailangan ko lang ng 5 minutes para Sige, ate. Salamat po. Salamat din po kay Papa Jesus. Okay po. Magkano binayad niya sa therapy? Salamat po sa inyong lahat. Bali, ito ay naghanap ng kanyang kasagutan sa kanyang karamdaman sakit. Nakarating na rin siya sa Camarines Norte ng Basod. Basod. Naka 20 session po siya doon. 200,000 po ang kada session. Sa po yun sa... Iba pa yun. Sa therapy yun. Sa therapy. Iba pa yun. Ngayon dito, nakadalaw ka lang. Bali, itong 23, dalawa. Tapos ngayon yung final. Hindi. Graduate na yan. Nagpiko lang siya. Hindi mo niya ako narinig kanina. Nagpiko siya kaya sumakit ng liburan niya. Graduate na siya. Hindi ko naman niya pababalikin kung alam kong pumali. Graduate na siya. Okay po. Kaya lang siya bumalik ngayon 2025 dahil nagpiko siya dahil naipitan ng ugat na bigla. Oo. Kaya lumabrid siya ng 2 alignment. Ngayon siya bumalik dahil nakaramdam siya ng konting sakit. Oo. Bali ngayon natin, okay na po. Ngayon yung ipinalo up check up mo. Salamat po, ate. Nakapag-chat na ako eh. Salamat po, ate. Nahirap na hirap. Tapos may sciatica nerve, may hip dislocation, may Parkinson. Oo. Kaya salamat sa Diyos. Kasi kaya hindi siya gumagaling. Meron siyang palipad hangin. Kaya hindi ma-detect ng therapy. Na 20 times na siya therapy. Galing pa siya sa steam na binabayaran doon ng 1,000 na balitan sa Jessica. So, hindi mubra. Kasi nga mayroon siyang palipad hangin. Binatanggal namin yung palipad hangin dahil kay Kristo dahil binigyan kami ng karunungan. Tapos naayos namin yung sciatica nerves niya. Kaya na siya nakalakad. Yun ang totoo niya sakit. Kaya ngayon na siya bumalik ng 2025 dahil nagpiko lang siya, naipitan ng ugat na bigla. Dahil dalhin na yun ng kasipagan at kadalagahan. Paalam na. Alam po, babay po. Salamat po. Thank you so much. Hindi na tayo pwede Babay magulit po. ang pangalawa. Ingat po kayo, ate, sa pag-uwi. Salamat po. Okay, pas. Bye-bye. Ingat po kayo. Maraming salamat po, Papa Jesus.